Ay, Manilin. Patabang ko ni mo, bi. Saan mo na? Kaya unyang gabi iba na ikalingawan. Oo. Nya, himuon man kong MC. Uy, grabe to. Pero ako ni translate ni mo English kay Tagalog ni. Oh, aron social paminaon. Oh, bayis, of course not. Mga mahal naming bisita. To our expensive guest. Oh, Oh. ngano na, expensive na. Oh, usam the English anang mahal, di ba? Expensive man? Oh, the expensive guest. Oo, Di ba day yun? magandang gabi sa inyong lahat. Sure ka nga, magandang gabi. Lahaon niya. Ay, siyempre, party ko na ako ng kuha na, ng nago na event. Di, kuha nyo na sila. Ah, good night to you all. Good night to you all. Usam the English na gabi eh. Sige, Night. di ba? Night man. Oh, di. Good night to you all. Bright tayo, day. Padayon ko. Padayon. Ako po ang inyong lingkod sa gabing ito. I am standing, not sitting for tonight. Matay, binuang naman na. Kinig-host mo, maglingkod ka. Di ba? Magbarog naman sud ka. Oh. Oo, saan nyo? Magbarog di man ang host. Oo, gani. Parito. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Ah, thank you, Birimini, for attending. Oh, Ay, sa. Mini. Birimini? O, unsam dahil nang marami. Di ba, Mini. Mini man? Oh, salamat. Thank you, Birimini. Oo, Bino. Kaya, Agray, flying ta, gini. Ya, salamat, eh. oh, sure ko nga, kanang bansa jud ka mo sa kaon yung gabi kay syempre ako na nagtudlo ni mo ko na. Ya, salamat. Good luck, Berto na. Sunod na po na. Oh,